Hi guys! Welcome to my channel! Ayan, so for today's video, I'm going to show you and teach you kung paano mag-edit at kung saan ako nag-edit ng aking TikTok slow-mo or the so-called sasswars on TikTok. Ayan, bago tayo mag-start ng pagtuturo, I'm going to tell you pala guys kung paano ako nag-shoot using my phone camera and the TikTok app. Sa TikTok app, more familiar na siya para sa mga ano. Kasi marami na nagti-TikTok ngayon. Alam na nila gamitin yung timer, yung speed na fast and slow. So, kapag naman sa sa phone's camera, nag-shoot lang ako ng walang music. I just familiarize with the sound and I just think the timing. Iniisip ko lang yung timing niya. Ayun. For me, mas okay mag-shoot sa phone's camera kapag Android kaysa sa TikTok. Because malag sa TikTok and the quality of the video, win. Yes, win. Win. Ganun yun. Not ruin. It's win. Win. Joke. Ayun. So, hindi na ako magpapaligid pa. Let's go ahead and get started. So guys, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung app na ginagamit ko sa pag-edit ng slow-mo sa TikTok. First, kailangan yung data natin ay nakabukas kasi nagre-require yung app ng data pero hindi naman siya ganun kalakas. So this is, ayan, yung kulay black na mayroong Chinese character. Yan yung sikat na pang-edit ng slow-mo or sasswars sa TikTok. So i-click natin siya. So let's click this plus sign to add a video we want. Select and add. Okay, so ito yung video na ating napili. Ayan yung video ko na sinut ko sa camera. Ayan, so we're going to start. But then, wala akong music sa aking sinut na video. So we're going to add music by pressing this nota here. That, and we click this folder. Ayan. Click this folder and we add this video. Ito, ayan. Kasi ito yung video na sinut kanina sa TikTok gamit yung sound. So, ayan natin siya. Okay, ayan yung sound, diba? Nag-automatic siya na-convert as audio. So, let's start this. Okay, sisimulan na natin mag-edit. Going to trim it and delete the unnecessary video. When you're going to trim, just press the video and click this. Okay, so let's delete it. Press it again and select delete. I-edit natin siya. Tanggalin natin ang ayaw kong video. Okay, so 1. Yan. So, ito sinelect natin yung itong part na to. Kung ano yung gusto kong i-slow. So, i-press natin siya and pindutin natin tong parang clock. Ayan. So, ayan. Kung makikita nyo dalawa siya. Itong first one is for manual. And this is, meron siya mga wave like fast, slow, ganun. Ayan. So, ito, i-click natin to, the manual. And this one, this way to the right is for speed. And for the left is for slow. So, this is the normal. And we're going to adjust it by half. Okay. 0.5. Let's try it. Ayan. And we're going to trim unnecessary. Ching! And delete natin to. Okay, tingnan natin siya. Ayan. So, trim and open. And slow. By 4. Okay, let's try it. Ayan, so, guys, kung gusto niyo naman yung may mga shaky, tapos may mga effect, punta tayo dito sa intro ito. Click nyo star na yon. And, ayan, ang tagal niya. Paubos na yung load ko. Basta, ayun, tingnan natin to. Oh, diba? Ayun yung kanyang mga intro. Ayan, marami naman kayo pagpipilian dyan. At bukod dyan, meron din siya dito, and dito. It depends guys, basta kayo ang mag-explore. Kung gusto nyo siya i-try. Let's try this intro. Okay. I-check natin siya. And then, i-select natin kung hanggang saan siya. Ayan.
If you want to may shaky, ayan, itapat lang natin siya dyan. And, balik tayo sa front. Then, let's click this scissor and this video na parang YouTube. Ayan. Itong arrow na papunta sa right is for the transition sa umpisa. And this one, papuntang left ay para sa ending naman. And this one is for the whole transition doon sa ating video. So, let's try to get some para habaan siya, let's just click this. Ayan, adjustable yan. Ayan. Usually, ang ginagamit nila ay nandito sa mga bandang dulo. Ayun. Ayun, guys, yan ako nag-edit ng video na slow-mo sa aking Android phone. So, ayan guys, para ma-save natin siya, dito na siya pipindutin sa red na yan. Ayan, okay na. Let's just go back by pressing this, nasa ilalim ng red. Wag yung red yung pipindutin nyo. Ayan, so we're done. And now, I'm going to show you kung ano ang nangyari sa aking TikTok and phone camera sa slow-mo. So, ganyan mag-edit ng slow-mo sa TikTok. Ganyan ako mag-edit. I don't know to you guys. It's up to you kung i-adapt nyo siya or hindi. And so, thank you for watching my video, guys. I hope it helps you and I hope you guys to support me. Subscribe on my YouTube channel. Click the notification bell and don't forget to like and share it with your friends. So, see you on my next video. Bye-bye!